Magtatapos na ang serye natin sa pamamagitan ng pagsakay ng bus mula Cubao pa San Carlos, Pangasinan sakay ang bus ng unang norte. Ang hangarin ng seryeng ito ay makasakay sa 5 ruta ng FNRT para sa ating huling kabanata. Patungo naman tayo ng San Carlos na isang lungsod sa gitnang bahagi ng Pangasinan. Narito na ang huling kabanata ng First 5 routes sa unang norte. Noong ika-26 ng Abril taong 2026, nandito ako sa Guadalupe Nuevo sa Makati upang sumakay sa Line 3 patungong Araneta, Santa Cubao. Tapos naglakad ako ng 200 metro upang makatungo sa terminal. Kalaunan, nandito na ako sa terminal ng 5 Star sa Cubao na makikita malapit dito ang terminal ng bus ng Baliwag Transit at katapat naman nito ang mga terminal ng bus ng HM Transport at ng Victory Liner. Sa kasong ito, first time ko makakatapak sa San Carlos, Pangasinan. Ang bus na isasakay natin ay First North Luzon Transit Unit 751 na mayroong ruta mula Cubao Lungsod, Quezon patungong San Carlos, Pangasinan via Rosales, Pangasinan. Ang modelo ng bus na ito ay Yutong ZK6128H C12 row na gawa ng Chencho Yutong Bus Company Limited. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay 2 sa 2 konfigurasyon ng puan, kapasidad ng 49 na pasahero, net, port ng USB, reading lights, armrest, reclinable na puan at mood light. Sa ganap na alas 6:46 ng umaga, nagsimula na ang biyahe ng bus na ito. Ang pamasahe mula Cubao patungong San Carlos, Pangasinan via Rosales, Pangasinan sakay ang FNRT ay nagkakahalaga ng 524 na piso para sa regular na mga pasahero at 419 na piso naman para sa nakadiskwento. Ganito din ang pamasahe mula San Carlos pa Cubao. Sa Cubao, 24 oras ang biyahe ng rutang ito, samantalang sa San Carlos naman ay mula alas 11:30 ng gabi hanggang alas 5 ng hapon lamang ayon sa pamunuan. Ngunit mayroon lamang problema, lalo na hanggang bayambang ang isang babaeng may kausap na mga tao. Nilagyan ko ng musika sa ngalan na rin ng kanyang pribasiya, lalo pat banggit na banggit ang pangalan ng kanyang mga anak o pamangkin. Bago makaraan ng NLEX ang bus na ito, dumaan muna ang bus na ito sa Mindanao Avenue. 1.7 billion ang madadiagnose na may ganitong sakit. Apat na Pagkatapos dumaan ng Mindanao Avenue, nakapasok na sa ugong tollgate ng North Luzon Expressway ang bus na ito. Pagdating ng pangunahing linya ng NLEX ang bus na ito, itinabi ko muna ang aking teleponong pantas upang makinig sa mga awitin ni Marshmello at Nambini. Dumaan ang bus na ito sa Valenzuela, gayon din sa ilang mga bayan at lungsod sa Bulacan. Sa ganap na alas 7:38, nakaraan na ang bus na ito sa Candaba Viaduct na siyang gateway patungong Pampanga.
Nag-exit na ang bus na ito sa Dao exit at magpapasakay ng mga pasaherong Kapampangan na uuwi ng Tadak at Pangasinan, gayon din sa mga patungo sa mga nabanggit na lalawigan. Kapag gulay, serving. Kaya nga. Pumasok mo din ang NLEX sa bus na ito. Dumaan na ang bus na ito sa NLEX SCTEX connector na siyang transisyon sa dalawang expressway. Nag-exit na ang bus na ito sa Concepcion exit ng SCTEX na siyang palatandaan na tapos na ang biyahe natin sa expressway. This is Burke. You'd have to be crazy to move here.
sa mga bus na patungong San Carlos. Dumidiretso na ang bus na ito sa kahabaan ng MacArthur Highway hanggang Rosales, Pangasinan. kami. Ang tingin mo. Bumaba na ang ilang mga pasahero sa SM City Rosales sa Pangasinan.
Lumiko na ang bus na ito sa kaliwa patungong Daang Carmen, Alcala. Na malapit na sa dulo ng Daang Carmen, Alcala ang bus na ito, tinatawag mo rin ang kalikasan ng mga pasahero. Ito naman ang Daang Bayambang, Alcala, ang kalsada na siyang susi patungong Bayambang. Ito ang tulay ng Hector Mendoza, ang isa sa pinakamahabang tulay sa Pangasinan na mayroong habang 1,400 na metro. Ngunit ang pinakamahaba talagang tulay sa Pangasinan ay tulay ng Narciso Ramos na mayroong habang 1,448 metro. Makikita sa pagitan ng Asingan at Santa Maria sa Pangasinan. Ito rin ang pinakamahabang tulay sa buong rehiyong Ilocos.
lumiko na ang bus na ito sa kanan patungong daang Kamiring, Malasiki, Santa Barbara na siyang daan patungong Malasiki. Lightings, lock sets, power tools, household, furniture, Yeah. Kawalan. Yeah. Mangkap. Kawan paling. Pagkatapos dumaan na Malasiki, lumiko sa kaliwa ang bus na ito patungong daang Via Cis Malasiki, San Carlos na siyang huling daan bago makatungo ng San Carlos. Layo. Sa ganap na alas 11:54 ng umaga, paparating na ang bus na ito sa terminal ng FNRT sa San Carlos. Mula Cubao pa San Carlos, Pangasinan, ang taga ng biyahe nito ay umabot ng 5 oras at 8 minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit 751 ng FNRT sa pagserbisyo sa akin. Tumungo ako o dinaanan ko ang ilang pook sa San Carlos katulad ng Plaza ng Lungsod ng San Carlos, Minor Basilica of St. Dominic at Barangay Mabini. Siyempre dahil tagahanga ako ng Bini, idinadala ko ang mga tarjeta de photo sa Pangasinan. Sumakay ako sa jeep upang makatungo sa Dagupan at nakatungo ako sa ilang mga pook katulad ng SM City Dagupan at Dagupan East Junction.
Sumakay ako ng jeep patungong Carasiao, tapos sumakay naman ako sa minibus patungong San Carlos. Ngunit nang nakarating na ako ng San Carlos, wala na daw biyahe ng unang norte pabalik ng Cubao, kaya nakasakay na lamang ako sa 5-star patungong Pasay na mapapanood pa sa kasunod na kabanata. Dahil tapos na ang ating serye, ipapakita naman natin ang insights. Sa 5 ruta ng FNRT, nakasakay tayo ng mga bus sa kabuuang haba ng 986.4 na kilometro at nakasakay tayo sa isang bus na gawang Pinoy at 7 bus na gawang Chino. Ang pinakamaikling ruta natin ay mula Cubao pa Hagonoy, Bulacan, samantalang ang pinakamahaba na may mula Cubao pa San Carlos, Pangasinan. Dito na nagtatapos ang seryeng ito at astig to the max na araw sa inyo.